Kaya po sa inyo lahat na magpunta at tingnan naman 1, ninyo 2, 3, 4. Tiktikalo Festival. Isa, dalawa, tatlo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, Marami pong pwede palabas. Maraming mapapanood. May mga imbitado rin po kami mga guest na pupunta. Kung may panahon po kayo, dahan po kayo rito. Lalong-lalo na po yung mga malapit dito sa aming bayan ng Tagudin. At saka yung mga dating Tagudinyan. In God we trust, Tagudinyan. Tikalo Festival. Ang Tikalo Festival ay pinagdiriwang ang kasaganahan ng ani at pinapakita namin ang mayamang kultura, tradisyon ng bayan ng Tagudin, ang paggawa ng mga kakanin at isa nung first time ni Mayor June as mayor dito sa bayan namin ng Tagudin. Yung record yan. Ang Tikalo Sound check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.